Nasubukan sa Singkagaling audition stage ang talento ng isang millennial na may hilig sa mga makalumang kanta. Natuwa naman kaya ang mga judge sa performance ng Singkagaling auditionee. Alamin sa Chika ni Zyril Reyes. Natural lamang sa mga millennial ang kantahin ng nakagistang uri ng awitin tulad na lamang ng Despacito, Chandelier at Versace on the Floor. Pero ibahin natin ang 18-year-old na si John Allen Lobo na makalumang kanta ang hilig. Alam ko may baon kang awitin ngayon, tama ba? Opo. Sige. Ano ang May baon siya sandwich. Anong title ng song mo sa amin? Fly Me to the Moon by Okay. Frank Sinatra. Okay. Lumayo pa tayo. No? I thought Kuya it was Ray, Bublé, pero may let's Frank go with the Sinatra tayo. better one or the original one. Tubong Lubao, Pampanga ang ating auditionee na gustong magkaroon ng exposure sa TV. Only child man si John, swerte raw siya sa mga kaibigan at magulang. Simple lang ang takbo ng kanyang buhay at aminadong hindi mahilig sa material na bagay si John. Diskumpiyado raw sumali nung una si John pero ang Tito Ron daw niya ang nagsilbing daan upang makatungtong sa CLTV 36 Singkagaling audition. One time, nasa isang, nalilim kami ng puno. Tapos jamming kami. Tapos biglang na, may boses ka pala. Ba't hindi ko alam na marunong ka pala kumanta? Ba't di mo sinasabi sa akin? na-discover na. Nasa lahi daw talaga ng pamilya ang pagiging manghaawit na kapansin-pansin sa kanyang naging performance. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. Unique at great singer daw si John ayon kay Judge Hans. Pero nasungkit rin kaya niya ang oo ni Judge Jennifer at Judge Jake para makuha ang gintong bituin? Alamin ang resulta ng naging audition ni John sa Nobyembre. Dito lang sa pinakamaningning na TV singing competition sa Central Luzon, ang Singkagaling. Hindi pa tapos ang aming audition. Kung katulad ka ni Allen na gustong makilala sa larangan ng musika, magtungo lang sa 3rd floor ng CGIC Building, Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. Magdala lang ng 2x2 picture at birth certificate. Ito ang pinakamaningning na TV singing competition sa Central Luzon, ang CLTV 36 Singkagaling. Ako si Zyril Reyes para sa Chika.